Ang kalabasa o squash ay isang uri ng gulay na mayaman sa mga bitamina, mineral, at antioxidant na makakatulong sa pagpapalakas ng ating kalusugan. Isa ang kalabasa sa pinakamasarap at masaganang pagkain ng kalikasan. Ang salitang kalabasa ay nagmula sa salitang Narragansett Native American na ascotasquash, na nangangahulugang kinakain ng hilaw. Ito ay dahil maraming uri ng kalabasa, tulad ng zucchini, na maaaring ligtas na kainin ng hindi niluluto. Ang benepisyo ng kalabasa ay hindi lamang dapat limitahan sa kasikatan nito tuwing sasapit ang Halloween. Bagamat pinalalaki ang ibang kalabasa bilang palamuti gaya ng jack-o'-lanterns, paborito rin itong sangkap sa tinapay, desserts, at sopas. Ang gulay na ito ay masarap gawing ulam na maaaring lutuin sa pamamagitan ng pag-steam, gisado o sinabawan. Mayroong higit sa 100 uri ng kalabasa, na binubuo ng dalawang pangunahing kategorya, tag-araw at taglamig. Ang kalabasa ng taglamig ay higit pang nahahati sa nakakain at hindi nakakain, tulad ng mga kalabasang ginagamit na pangdekorasyon. Ang mga kalabasa ay hindi lamang makukulay na palamuti, o sangkap ng mga panghimagas. Ito rin ay may mga benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng kalabasa para sa ating katawan. 1. Nakakapagpababa ng blood pressure. Ang kalabasa ay naglalaman ng potassium, na isang electrolyte na tumutulong sa pagbabalanse ng fluid at sodium levels sa ating dugo. Ang mataas na potassium intake ay maaaring makaiwas sa hypertension at stroke. 2. Nakakapagpapabuti ng immune system. Ang kalabasa ay may mataas na vitamin A content, na isang antioxidant na mahalaga sa pagpapanatili ng ating resistensya laban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin A ay nakakatulong din sa pagprotekta ng ating mata, balat, at mucous membranes. 3. Nakakapagpapayat. Ang kalabasa ay mababa sa calories, carbohydrates, at fats, ngunit mataas sa fiber, na nakakabusog at nakakapagpahina ng pagdami ng blood sugar levels. Ang fiber ay nakakatulong din sa paglinis ng ating bituka at pagtanggal ng mga toxins. 4. Nakakapagpapaganda ng balat. Ang kalabasa ay may beta-carotene, na isang pigment na nagbibigay ng kulay dilaw o orange sa gulay. Ang beta-carotene ay isang precursor ng vitamin A, na nakakatulong sa pag-produce ng collagen, ang protein na responsable sa pagpapanatili ng elasticity at firmness ng ating balat. 5. Nakakapagpapalakas ng buto. Ang kalabasa ay may calcium, magnesium, at vitamin K, na mga nutrisyon na kailangan para sa pagbuo at pagpapanatili ng matibay na buto. Ang calcium ay nakakatulong din sa pagpigil sa osteoporosis, ang kondisyon kung saan ang buto ay naging brittle at madaling mabali. 6. Nakakapagpapahaba ng buhay. Ang kalabasa ay may mga phytochemicals na may anti-inflammatory at anti-cancer properties. Ang mga phytochemicals ay nakakapagpababa ng oxidative stress, ang proseso kung saan ang mga free radicals ay sumisira sa ating mga cells at DNA. 7. Nakakapagpataas ng mood. Ang kalabasa ay may tryptophan, na isang amino acid na ginagamit ng ating utak para gumawa ng serotonin, ang neurotransmitter na nagbibigay ng pakiramdam ng happiness at relaxation. Ang serotonin ay nakakaapekto din sa ating sleep cycle, appetite, memory, at learning. 8. Nakakapagpapalinaw ng mata. Ang kalabasa ay may lutein at zeaxanthin, na mga carotenoid na nakakaprotekta sa ating mata mula sa mga harmful rays ng araw. Ang mga carotenoid ay nakaka-prevent din sa age-related macular degeneration, AMD, ang pangunahing sanhi ng blindness sa mga matatanda. 9. Nakakapagpabawas ng kolesterol. Ang kalabasa ay may phytosterols, na mga compound na katulad ng structure ng kolesterol sa ating dugo. Ang phytosterols ay nakakakompete sa kolesterol para maabsorb sa ating digestive system, kaya nababawasan ang cholesterol levels natin.
10. Nakakapagpahusay ng brain function. Ang kalabasa ay may iron, folate, at vitamin B6, na mga nutrisyon na mahalaga para sa paggawa ng red blood cells, oxygen transport, DNA synthesis, at nerve function. Ang iron ay nakaka-prevent din sa anemia, ang kondisyon kung saan ang dugo ay kulang sa oxygen-carrying hemoglobin.